Hey mga bes, good morning. Tara, kain tayo. Ang ulam ko chicken talunan. Sarap. Saka kape. Tapos, suman. Ay, binabati ko pala dyan si mga nag-comment sa akin dyan, si Pink Putotoy. Nakakatawa yung pangalan niya doon, si Pink Putotoy. Ang cute ng pangalan mo, Lods. Pink Putotoy. Ang dito. Saka na lang shout out mga bes. Kakain muna ako. Bye mga bes. Record mo lang. Love you. Bye bye. Thank you.